dahil wala pa yung may-ari ng gate, magtapayo muna kami dito sa labas ng Inasal. Sobrang dami ng tao ngayon dito sa Inasal. Kasi Christmas season dito sa Christmas season na yan, madami ng tao. Kaya kasama ko yung mga pamilya ko dito sa dito na si shout out. Shout out ka muna dito sa vlog natin. Ginagawa mo.